sa heartache. Madaming na-heartbreak dahil magkakaiba ang gusto nila. Tinapos na ang friendship, pati kanyang relationship, dahil sa politika lahat ay kalaban niya. Magandang alaala ay binalewala na dahil mas mahalaga ang kandidato niya. Ang eleksyon matatapos rin, pero kaibigan mo'y nandyan pa rin para sa'yo. Hindi naman masama kung kandidato nyo'y magkaiba, diba? Matutong irespeto ang gusto ng kapwa-tao, dahil di pare-pareho ang ating prinsipyo. Kung ayaw niya sa gusto mo at ayaw mo sa gusto niya, magkaibigan pa rin kayo, yan ang mahalaga. Dahil lilipas lang din yan sa Mayo. Kung sino man ang mananalo, igalang natin at